Hello guys, this is Fel and welcome back to my channel. Hello guys, hello. Yung video natin ngayon is isa sa mga song compositions ko that I wrote 2 years ago. Yung title ng song is Droga, Salot sa Lipunan, and the editor was Costelo. Yung mga kasama namin were Danna Divinagracia, Novee at saka yung si Garsula. Guys, ako po yung original composer ng song na to. And this is the time na I will present my song composition dito sa YouTube. I hope magustuhan nyo. Thank you. Hindi, wait lang. Ipos lang yun na yung mga 1, 2, 3 mo pag-start mo. Pagpatuloy mo para sa pagbabago ng mundo. Hindi alaunang landas mo'y nag-iba. Ikaw ay nagsasama-sama sa mga pagkada. Hanggang sa natutunan mo mag-yosing inom sugal at droga. Kinabukasan mo na ito'y unti-unting nasisira na. Droga, salot sa lipunan, salot sa kamaraan. Dapat tapusin ang droga sa lipunan para sa sarili at bayan. Thank you so much for watching guys. Thank you. I hope nagustuhan po ninyo yung composition ko. Thank you so much po. But before po tayo magtatapos, I would like to give a special shout out to Master Gio Alfonso Ambay. See you soon, Master. Thank you for subscribing. God bless.